Uy. Okay. Lapit. Sa Prino, oh. Angela Maparas! Talaga naman. Mami! Sa amin, kabakod. Hello. Hoy pa, naka-live to. Tandaan mo. Ramses, David. Yun. Madam! Photo cameraman. Si Tay tapos na yun. Hi, Tay! Pasok ka na, sir. Ha? Sa loob. Ha? Oo, sa loob. Nasa loob. Pasok na sa loob. Pasok na sa loob. Let's fight! Let's go! Let's fight! Let's win again! Let's go! Let's fight! Let's go! Let's fight! Let's win again! Glory Child! Naka-live to.
Naka-live to, par. Hoy. Himaya ka naman. Himaya ka naman. Hi, Fry. So, naka-live to. Hello from the other world. Kamustahin ko lang yung mga Naka-live yan sir. Ito daw ano pala ba ito? Grade 7. Hopefully po tayo. Grade 8. Huwag po tayo para makapasok po ng makiki yung mga grade 9. Hope po tayo. Skip na po. Again, skip na. Grade 7. Kaya pa yan. Hope. Very good. Grade 7. Green Tigers. Right, thank you po. Yellow Tigers. Grade 9, pwede na po. Check. Okay. Linya na po tayo makulit. Linya. Usap na po, usap. Nag-cross na tayo ng traffic. Sige, usap pa. Grade 9. Sige pa. Grade 8, usap pa. Grade 8. Grade 8, move. Sige, move pa kayo. Sige pa. Yan. 9, usap. Grade 9, usap kayo. Punta kayo sa mga section ninyo. Walang tatambak dyan sa may side. Usap pa. Grade 9. Usap. Sige pa. Sige pa. Keira! Sige pa. Keira! Grade 10. Red Dragons, pwede po tayo sa dulo. Red Dragons, pwede po tayo sa dulo. Move po. Alin na pangalan po? Ayan tayo, kinabalan nyo. Huwag na po kayo. Huwag na. wala na nagsiblado sa dahil. Mabubulan po. Wala pong pupunta sa new building. Men, sa mga rooms po, walang mag-i-stay. Advisors, yun po yung mga ating mga rooms. Nakalang po ba? Sige po, mag-room. Grade 10, medyo usok pa po. Grade 10, usok pa. Hindi sila ba? Sir. How many
Evander. Yan. Thank you po.